Ano ba ang reprocessing? Paano ba mag-reprocess ng isang unit at ano-ano ang steps nito? Ang reprocessing ay isang kumpletong proseso sa pag-re-repair sa isang unit like AC at ref. At ano ang kailangan i-repair sa isang unit? Leaks, replacing defective compressor, charging refrigerant, evaporator, condenser. Ito ang mga steps: bracing, soldering, leak testing, flushing, vacuuming, charging refrigerant, pinch off. Bracing, soldering. Ang bracing at soldering, ito ang unang gagawin kapag magre-reprocess ng window type at refrigerator para bagahin ang tube at magdudugtong ang mga tube o paghihinang. Leak testing. Ang proseso na to ay ang layunin masiguro na walang leak o tagas sa isang system. Flushing. Para ma-flush ang mga dumi-dumi sa system like refrigerant o residue, ginagamitan ito ng nitrogen gas para mawala ang moisture sa loob. Ang nitrogen gas ay malakas din ang pressure, kaya nitong ipalabas ang mga dumi-dumi sa system. Vacuuming. Ito ang naghihigop ng mga maliliit na particles sa loob ng system na hindi nakuha sa flushing like moisture. Charging refrigerant. Ito ang proseso sa pagkarga or pagdagdag ng blood of the system o refrigerant. Pinching off. Ito ay optional na proseso dahil ito ay ginagawa sa mga window type or refrigerator. Niyupi lang ng pinch off ang copper tube para hindi sisingaw ang refrigerant bago ito hinangin. Tools at materialis na ginagamit sa reprocessing: gauge manifold, nitrogen tank, vacuum pump, refrigerant, map gas, torch nozzle, silver rod, bronze rod, flux, borax, copper tube, pinch off wrench. Paano gagawin ang mga steps? Una, safety first. I-check muna ang unit if may pressure pa ba. Ipasisingaw muna ang refrigerant or natirang refrigerant sa system dahil ito ay magdudulot ng pagsabog. Ang refrigerant kasi ay flammable substance. Meron din non-flammable refrigerant. Pangalawa ay ang paglalagay ng servicing port. Para lang ito sa mga walang service port katulad ng window type at refrigerator. Ang yellow hose ng gauge manifold ay ikonekta ito sa nitrogen tank. Ang red hose naman ay nakakonekta sa suction service valve. Dapat ay naka-close ang low side gauge palagi. Dahan-dahang i-open ang high side gauge at kargahan ito ng example 250 psi. At sa dulo ng discharge pipe ay dapat nakablock ang iyong kamay sa butas. Habang nakahold ang kamay sa butas sa discharge pipe, tingnan ang gauge at papalo ito sa 250 psi. Pagkatapos ay ibitaw ang kamay sa discharge pipe at pagkatapos nito ay ulit-ulitin lang ang procedure hanggang sa malinis ang loob ng system para maiwasan ang mga dumi-dumi sa loob, moisture at mga oil residue.
if ang compressor ay nasira. Testing. I-connect ang yellow hose sa nitrogen tank. I-connect ang red hose sa suction servicing valve. Dapat i-close lagi ang isang gauge, halimbawa ang low side gauge. I-check lagi ang connection at dapat mahigpit ito para walang tagas or leak. Kargahan ito ng nitrogen gas, halimbawa 250 psi to 300. Pagkatapos kargahan ay i-close ang high side gauge at pwede na itong tanggalin ang yellow hose connection sa nitrogen tank. Obserbaran ng 1 oras o kalahating minuto. Halimbawa, ang iyong kinarga ay 250 psi. Pagkatapos ng 1 oras, kapag hindi ito bumaba, walang leak ang system. Pero, if bababa ito sa 250, ibig sabihin ay may leak ang iyong system. Vacuuming. Ang yellow hose ay ikonekta ito sa vacuum pump. Ang blow hose naman ay ikonekta ito sa suction service port at laging nakasara ang high side gauge. Bago pa andarin ay huwag mo nang buksan ang blow side gauge. Paandarin ito ng mga 10 segundo at saka na i-open ang blow side gauge para ito ay malakas ang kanyang paghigop bago i-open ang blow side gauge. I-on ang vacuum pump at paandarin ito hanggang 30 to 45 minutes. Ang method ng vacuuming na to ay tinatawag na deep vacuuming. Pagkatapos ng duration time sa vacuuming ay tignan ang low side gauge if na-reach na niya ang pressure na laging tandaan, bago ito patayin ang vacuum pump ay isara muna ang low side gauge para maiwasan ang pag-ulit ng vacuum process. Charging refrigerant. Connect ang yellow hose sa refrigerant tank. I-connect ang blow hose sa service port o access valve. Isara lagi ang high side gauge dahil sisingaw ito pag nakabukas. Bago kargahan ay pasingawin muna ang yellow hose o cords para maiwasan ang mga dumi-dumi o moisture sa yellow hose. Pagkatapos ay kargahan ito ng gaseous stage refrigerant, partial charge na 5 to 10 psi. Ang gaseous stage refrigerant ay ang refrigerant tank ay nakatayo at ang handle nito ay nasa ibabaw. Ang liquid state refrigerant naman ay baliktad ang handle. Ang handle ng refrigerant tank ay nasa ilalim. Pagkatapos ng partial charging ay pwede na itong paandarin ang system unit dahil meron na itong refrigerant.
Kapag walang refrigerant ang system at aandar ito, posibleng masira ang motor compressor. Kapag nag-stable na ang needle point ng gauge manifold ay dahan-dahan itong kakargahan. Ang halimbawa na refrigerant na ito ay pang non-inverter. Ang R22 ay mayroong range na 60 to 70 PSI. Kapag nakargahan ang system ay pwede na itong i-close ang close side gauge at pwede nang tanggalin ang yellow hose sa refrigerant tank. Paalala po sa mga mag-aaral ng RAP, huwag kayong magsasabi na freon dahil ang tamang pagbigkas nito ay refrigerant at hindi freon. Ang mga content ko po ay base lang sa aking nalalaman. Sana po ay meron kayong natutunan, lalo na po sa mga bagong mag-aaral ng refrigeration at air conditioning, ma-TESDA man o mga 4 years degree. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay suportahan ninyo ang aking channel. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa mga upload nating video.